kadto madaan. Punta kasi akong Boracay. Yan siguro. Alam mo kung lagi kong kumakain mo. Hindi pag-uwi ko, tapos hindi. Punta ka kay Benz? Pag nagkakalaga ka ng panligo. Di ba ito lang malakas makagaling mo? Ang yan. Nakikinig minsan ako yun. Tapos pagkati pa naman, ginagano. Huwag mo lang ipagkatay ng takbo. Papatato. Papatato. Kasi. Ito din. Nakamuna siya tayo na. Pag ganyan pala nagkaroon. Sa magkita-uwi na kung huwag na lang. Bayaran mo yun. Walang bakang kasi ito yun. Huwag lang. Walang bakang. Pero din siya hindi siya magpawisan. Hindi po. Hindi naman siguro. Ayaw siya. Malalaman natin kung ganito. Ngayon lang din siya binigay. Wala siya signal sa amin. Tanong na naman. Sabi ko lang paano mo. Kasi alam ko na yung kung bakit eh. Lagi ko i-update sa akin. Si Chris. Si asawa niya dati. Hindi na naman siya kamubong sa ex mo. Move on na. 2 months. Mag-voice message ko kaya, Loves. Ay, tapos. Paano wala siya? Hindi siya may wala. Yung picture. Prove na lagi. Asan ba yung Pinakamarugtog magtanong ng nag-harap si Peggy yung asawa ng ex. Kasi sinabihan ako nung nagsisinungaling ka naman eh. Nakita mo bang pumasok? Hindi naman ako naka-online. Kaya nagkakayan ko siguro. Hindi ako nagkakayan. Yan na yung mga issue na press na nangyari. Oo. Yan na yung minsan. Sabi niya, ka-online hindi ka nagkakayan. Hindi naman ako naka-online. Chat ka niya. Lagyan ko niya eh. Number 1 pa na ako ni Ate. Wala pa. Tiis na lang. Saving. Ako lang talaga ang inano mo. Pero ikaw wala. Yan ang dayo niyo. Meron naman pala kami dito. Grow up. Yung solo mong ganda eh. Init pa. Kasi nga yun meron tayo na kami dito sa Westland. Tapos para kami tama sa metro. Naligaw pa kami. Pabalik kami. Siya doon sa kabila, nag-aabang magtingin ng aspera ko sa kabila. Ako din nakakita banda doon sa kanya. Sabi nila ako, diba ang kami. Babay mo. Makakatulog siguro ko rin. Hindi ba yung maris pa rin mga pakuan pa? Ano maris kasi kaya doon yung maris pa. Yung pakuan. Maris na pakuan.
Ito na. Ito lang, kita naman Oh. nila. Oh. Malinis ka na ba? Ulit na, parang na. Hindi. Nagsigawa sila madam na yung sapatos na ganyan ang style na kita. Okay. Benta kasi pa ngayon. No, di ba ito yung... Malambot, no? Di ba ito yung trend din yan? Naka-print pa yung kita mo. Parang may nakita ko tayo. Puti yan ang puti. Puti siya. Gusto mo lang po, i-search mo nga si Ayan. Andun na yan. Kung magbenta yung amo mo, doon ka bumili sa kanya. Sabi na ng mga bata, Makaano ka pa. wala naman sila doon. Ito Hindi, na pag, doon. hindi, pag iba minsan may Ngayon hindi. Mawala na yung silbi. Sambang natin sa ikan. Wala. Hindi ko kaya tulo. Hindi pa ako. Hindi ko kaya tulo sa ako. Wala na sa ako. Tayo din sa pinag Pag doon mo sa'yo kapagabi, parang ako nakabahal. Binagay-bay ko pa yung ano, bigla na. Pero hindi naman yung ano sa lawal din. Ang short mo. Sabi ko ni Chris. Baka naman malinis ka sa natin. Mapagano siya. Red-ribbon trading. Ribbon nga. Sabi ribbon nga. Pero uy, tinanong mo doon sa lalaki. Tinanong tayo doon. Sabi mo red ribbon. Sabi niya doon. Wala. Akala ko red ribbon na batin. Wala lang, sumasama lang. Ano yung natin sila ng kaya? Meron nga, gusto mo ba Nagtitinda sila nila? ng ate na luluto na. Tinapa. Luto, yun na. O, dagdagan. Rawal ako maglaro. Diwalo ka daw. Puto kutsinta. Katuwad-tuwad. Puto konsita? Meron po. Gawin mo nila lang. Marunong na ako mag-check sa marunong na siya magpaano. Ano pa tayo sa ito? Kanina yan eh. Tapos yung buhok na kabilog yung talikad. Marunong na mag-off, mag-on, paki-CD, remote. Tara-gara-gara doon. Ngayon naman naman. Sa dance-dance ito, gara-gara doon. Ang mura yung pagpiligan. Magkano kayo? 5 lang daw. Mamaya bibili kami ng take out. Sa iba sa bulsa mo. Pwede na yung ano yun. At least bagong buhok. Ano yun? Isip tabi ko. Lima lang. Di ba si Joe ang 10? Wala na po. Yan na, huwag ka nang bumili. Salusaluan natin. Magkano kaya kape pag bumili? Ay, Chay. Umang sarap ng kape. Sa baba? Order sa baba. Nag-order. O ikaw naman. Saan kayo kuya? Ikaw naman sa Sarap. Diba? May Parang number tipis ka isa lang kuya. yun. May load tayo. Ikaw kuya, gusto mo ng kape ko lang? China. Ano yan? O China, with crack. Kara, kara. Sisyo na. Salamat ng madami. Pagdating ng Pagdating ng tea. Wow. Ay, mainit. kuya, gusto niyo ng chai? Hindi po. Kuya, gusto ng chai? Oo. Chai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikaw, Len, huwag ka na kaleng ka. Nakahiga man ka. Mag-straw ka gusto mo? Mainit pa. Hello, dundun. Sabay cellphone na ron. Anong building mo? Ha? Kasi ano lang ito mga bata. Kakausapin mo. Te, gusto mo ng chai, te? Chai. Hello? 7. Ilan po? 7. Chai.
Magkano? Piso lang yun, di ba? Okay, dapat. Ano na yung tumugla? Oops, I did it again. Eh, sorry. Ano yun? Tulog na. Diba, tinatulog ako kasi sabi niya, mainit. Tulog lang ba? Ako mo. Ali. Pata. Pinky is mine. At makatapos na ang pinky. Careful. Anong pangalan nito? Al-Masaya? Ano? Yung tinatawag natin? Al-Masaya? Masaya lang. Masaya Center. Oo, Masaya Center. Kiss kita. Slide down. Kailan makapunta? Sino birthday? Ano ako? 25. Sana na. Yung birthday mo? August. July? Wala pa nga ako. Pero katapusan na lang niya. Lulutuan ako na si Ana. Kaya ako ng tayo. Kaya hindi ako yung tugong-tugong. Walang pag-darating ako ng 26. Kalaban na agad. Kalaban na agad. Kasi 27 ang dating nila ng gabi. Ay, hindi ka Ako pala. trabaho. Sabi ko, 3 days before, kailangan ako na ako sa mga bahay para maglinis na mga Patuna. sabi ko nga yan, pero tanong pa lang Ang hirap mag-general team. So, pagdating nila na, darating ka din. Kung finish siya darating. 26 ng gabi ako dati. Sila. 26. Ang init ng bahay. Tsaka walang tao para sa mga maintenance. Hello? Ang Yes? daming sira yan. Patayan na yung ano. Yes? Kayong delivery. Location? Yusuf Building po. Sayang daw kasi ito. Wala siya. Tatawag lang ngayon pag hinahanap. Malamig na yung tayo pagdating. Sabay, balik niya, initin niya ulit. Nahitin mo ito, pagdatan. Patanga-tanga. Sarap yan, sarap. Talaga sarap. Hindi. Magkano daw yung chan? Sir, ay sa piso po. Piso. Ayan yun, si ano. Dati mo tayo. Nakaangat pa yun. Oo, nakadress siya. Ang ganda ng mukha niya, be. Ang ganda niya. Ba't nagkaiwan niya?
meron ba dyan? Lagi siya ganyan. Akala. Itong si Mary, meron pala din girlfriend din before ng Sire. Maganda siya kaya katangkad. Nagpaniwalay sila tapos umalis sa Sire. Nakita mo ba yun? Pero nagpa, ano man sila. Yung asawa ng Siri, parang bagay. Kaya siguro dalaga na anak ko. Parang bagay na nakikita ko yung sopa. Paano magkita? Ikaw na. Ang langgam, Ayan na, kinagpag. ayan na. Ay, ayun na. Sino ka lang? Dao. Wala nang kusa ko dyan. Thank you, Lord. 150 na daw pala. Sabi mo kayo? Sabi niya, di ko lang. Kaya, sobra ka ng ano. Ayun. Yan. Doon. Para may Wala. may Carrot for life. Carrot for. Carrot kasi payat ng carrot for. Carrot for. airport. Boss, kain. Sige. Si? Kasama ka? Kain din may kaya. Mamaya na yung kasama kasi. Ito na yung kaya magiging ko. Ako ngayon ko lang gano'n. Ngayon ko lang nalaman. Meron na palang ano. Hindi, Kung tinatanong ko hindi, siya. hindi kayo nag-away, hindi namin nalaman yun. Ayun ang ano mo, pang mo sa away. Kailangan mo magtato. Hindi. Di ah. Hindi yun. Gusto niya Kailan lang yan? ano. Isa ipalaser niya yan, mahal. Ipapatok na lang yan. Masarap rin siya. Hindi ah. Tapos na ako dyan siya. Ako. Oo. Para. Masarap. Hindi kami yun. Habang pangal sa pinangat. Wala. Pag nakitropa si Mari sa tropa niya, maghahatid na maging pauwi. Nakadala yung dalawa. Ang dami pang Hindi video. makasama sila sa metro. Kayo, baka maubos yun. Oo, magkano na. Sabihin mo kung ilang bibili mo. Kasi deliver na yun natin sa maubos na. May butide si Dinta, may butide pala. Gusto mo, reto mo. Magbabit ako. Pwede na rin lang. Ito na lang. Magbili ka. Ako mabili ako dito. Ito. Mo? Punta lang. Photo. Dali. Na? Ikaw mag-order ka ng puntinta. Para sa na kay ate. Isa. Magkano yung butido? 10. 10. Tapos may tinapaya ng tinapaya. Hindi pwede kasi sa ano magbutido. Kasi Luto na yata yan ah. Di ba? kay Lyris. Lalo na sa amin. Gitna ang kusina. Alam mo, Ang may bukid bago naman na. ang kusina ko. Pag magprito ng maamoy ay. Kaya, Meron. wala pa. Busog pa. Ayaw Sige. na ilang kumain. Ito na yung ano yun. Hindi mo. Mag-alis pa siya. Ate, Parisang na kayo. 1, 2, 3. Tapos ikaw. Meron pa pong baka dito. 4. Ito ka. Oo, mamaya pa naman ito kukunin. Pag-uwi namin. Reserve lang. Para kung mga anak ko. Yung ano, yung ganyan yung mga anak. Hindi ba ipinta yung mukha? Mamaya yung tapos yung hip sakit. Sarap na yan.
Panandali, ang sakit lang yan. Oo, mawawala. Makimarites na ako kay Kasi ano nangyari doon sa pinatay dyan sa ministro? Ha? Nahuli ba? Hindi ko alam kung nahulog. Pinay? Hindi kayo talaga? Hello? And then after a while, Nakita ko sa'yo, nakita ko sa ano. okay. Ang pangalan ko. I will call Ate Medit. TikTok. Kaya mo pa yung lola rin. Lelo. Isang message niya. Ayos ang TikTok. Basta. Isang TikTok. One. Check F-Hub. You check F-Hub. Caribbean. Color. Yellow. Itong Ferrari ito. Different Pag yung yellow. dalawa dyan. Yung isa maganda yun. Pwede pang lalaki siya pang anak mo pa lalaki. Tapos Ferrari na. Tapos yung blue ba ito? Neto dati. Hindi ginagamit. Bakit yun? Andun siguro. Mga laptop pa. Baka dumating na. Mga luma nila. Ang ganda, no? Caribbean Blue. Ang dami yung relo di ba? Nanay, hindi galit. Sobra na yung galit namin sa isa't isa. Ibigay mo na lang sa akin ng mga binigay niya sa'yo. Huwag para wala ka ng memory. Wala ka ng memory. Pero sa ano yan? Pag uwi, Siyempre. Mag-change ang alam ka naman sa iba. sabi. Ngayon lang yung galit-galitan pag uwi niya, hindi na makainit. Asawa mo! Asawa mo! Is that you? Is that? May ano pa nga, may second chance pa. Mga nagsilira. Di ba yung masakit ang tiyan mo? Ganyan nga. Hindi maintindihan kahit kita yung mukha. Ang laki pa naman yan. Oo. Yan na. May ipon. May ipon. Yan. Ate. Hey. Kape ka kaya? Gusto mo? Pero isa Inom ka rin. nakaupo ka naman na eh. Mainit Hindi ka. na, may sa puso. Patamaan yan siya. Pwede naman niya ino. Pwede magkakainom ka. Hindi makakain, hindi makahigop. Ay, sarap. Salamat Lord. Ako yung nagutom. Gutom ba sa ano? Lakad natin? Umapasa pa ako sa net. Ay, wag na. Yung mga something lang. Dito ako eh. Dito. Ito gusto ko kasi. Masakit siguro pag may bukal sugat. Bukal mo rin ano. Kasi may pantay. Eh, pag gusto ko tato dito. Hindi. Dito. Dito May may masaba masakit. yung panusok ng... Ay, maliit Ko na naman, ang liit-liit naman. Okay naman ito. Lagyan mo na lang ng pimpel-pinan. Lagyan mo na ng flower yan. Ito, ang Hina na lagyan lang. mo. Hina na lang. Yan ang pinakailangan. Yung sayang talaga yung... Ayan. Bali naman na ng mga anak ko. Lalo siya. Ayun siya. Oh. Sabi ko, oh. Ganda ng ano ko. Yan ang kapiklat-piklat. Kaya gusto ko sa mga bata. Si nanay kasi hindi ako nilalagaan Kaya ng mabuti. talagang gusto ko hindi siya makakit. Si nanay kasi hindi ako nilalagaan. Puro piklat ng tubod ko eh. Hindi naman puro. May one. Ito. Nung ano, binidyo ng kaibigan niya na sinalasing, nag-sex. Naging dyan, no? Sa TikTok, nakapost sa TikTok daw sa video. Pagdulin sa pamilya. Walang hiya. Talaga yan. Pinatay sa katre. Hindi, parang may nag-comment ng kumputin siya. Pinatay.
Wala na. Sige ko man, hindi ko naman maintindihan digdig mo man yun. Hindi tayo maggodoy. Oy, Oy, ano. Hindi yung Bisaya. For information. Sa makapaniwala o hindi, Ako nag-post sa mga hospital, bantog gawa ko playan ni Alfie tumod kay gisinibog ako ang upo ako. May libog-libog pa. Doon na makayo si Alfie, wapay pa rin pa. Lapit Uy, na magbasa yun. Ano na lang din, ang mga shading. Baka dito, makatakot dito. Sabay tayo. Pero Gabi na kasi. iniisip ko, yung ano ba, yung Ipang may bago ko ba? Hindi nga masakit sa may buto eh. Yung ulo nga, hindi masakit. Yung kapatid Kuya ni ko, Lyra, puno yung ulo ng buo yan, ulo ng ano. Yung, nag- Puno niya dyan sa taas. AJ. yung ano mo, yung kapatid mo, Yung kuya ko may panganay. Dito lahat yan, buo yan. si Masiko, si Al na po niya. Ginamit na nila yung tattoo mga anak ng pamangkin ko. Kasi flower dito. Tago naman. O lagyan mo ng pang love with your, anong yung pang, butaan mo ng date ng inyong ano. Yung asawa ba? Pang date sa inyo. Hindi pangalan. Love you. Elfie. Hindi, Love 150 for- din to. Ano? Ano ko yung sabihin niya? Sabihin ng amo ko nun, may tattoo ako dito. Bakit ano masabihin mo? Wala naman. Alam, makita nila. O ano naman yun? Sabihin niya na. Hindi Hindi Pasyon. naman ano yun eh. Hindi naman ano ba yung amo mo? Hindi naman Kasi oo. sila. Oo, mga ano naman yan. Antol niya. Albiana. Albiana. Kay Ala at kay Baby. Bibian. Tama lang yung A. Tapos, Saka si Bibi Albiana. may A na siya, di ba? Tamang sakto sa ano. Tamang A lang. Pero kay M man, Si Amo dalawa ni Amo. Pero parang mag-isip pa. Okay. Ang gusto ko, Albian. pero ang gusto kong palaruan dito, may nakita ko. sayang no? A pa naman sa Marlon. kasi yung A pala yung ano no? Pwede naman palitan ng M yan eh. Siyempre, magano'n lang nga siya. Mag-lettering mo naman yun. Silitirin ba niya ni Kuya? Asan may retirement dito rin? Dito sana, dito yan siya. Dito. Bala yung amo ko mo. Kapatid ko puro tattoo na. Mag-kilas-kilas sa Babae? kapan. Sabi ni Julie, ano ba yan mga Ang inggit daw, pikit. Pag inggit, pikit. Girls! Uy, alam mo ba? Pag Baka dito ako may, anong pwede? Maghanap ka nga ng order na yun. I-search mo kaya, Ba Pinterest. dito ba? Parang pag ganun lang siya. Taktan dito. Marami kang makikita minsan sa Pinterest. Ang pangalan? Pinterest. Sa Google. Alam mo. Hindi, pag ano no? Sana galang nito Sunday. Anong araw yung ano? Hindi ko na tayo nakauwi. Uy ba? Kailan ba ka Andun sila, andun magpa-color? Hindi naman ako. Third day na. Magkabising. Kasi pag maaga ka pa ngayon, ako pa Hello? hindi hindi ako mag 1 week before na. Para Para fresh ka. first week pa naman niya. Pag 3 months ko Hindi lang. pa kita nakita nag-bounce, no? Hindi ka bagay nila. Hindi, sa buhok niya kasi hindi man mag-aano yung bangs. Hindi bababa ng bangs. Parang ganun na ako. Ganun. Ako muna ng bata. Once. 26. Hindi siya pwede. Parang ang haba ng 26. Parang silin o uwi na yung abrad 2 days na lang siya. Pero rest duty na siya. Hindi, hindi naman yan. Yes, beauty. Plus beauty. Off naman niya yun. Nakaras niya. 28 naman siya. Di ba ka pa siya nag-26? Ayan pa Off ba? ka pa niya. Sa salon na nga siya, di ba? Sa Pinas lang daw siya nagpagaling. Mas maganda dito. Kasi ako matigas. Matigas ko, matigas. Pwede rin sana sa 19. Mas maganda sa 26 loves. Ako naniniwala. Maniwala ka sa akin. Mas fresh yung... Ayaw na. Tapos pag uwi mo doon nagbangi-bangi. Pag motor
masaya. Magalang-galang. Hindi, ito na lang lahat. Kilay. Marunong naman ako kilay. Microblading. Oh, 500. Microblading. Ito yung Hindi, mag- tatanggalan na lang. Parang Ang ingay na ulo kasi. Oo, lalagyan ng buhok. Hindi, Wala na. buhok. Yung parang may mga buhok na ng dugo na. Okay nga. Di ba? Ikatanim na buhok yun? Hindi. Kaya masakit. Ano yung palay, katanim. Ano? Parang iglit-gulit. Wala, ang may kusili. Si LB pamit na ano yan, ang pagdudito. Nawawala Yung, na naman yung dito pa niya, yung dito pa, napalagay niya siya dyan. Yung permanent. Parang nag-itay na. Permanent na ano dito, parang Meron siya yung naman. Mga pandalawa. Nagkabo talaga agad-agad. Biglang nagdalawa. Una, sisiis pa yan. Nasundan ako. Buti na, nasundan siya. Hindi kaya pwede yun. Kasi yung tahi niya. Ano siya ako? Baka may chance sa muna pa yung tahi. Baka, inano lang din agad. No? Kasi 1 year lang ang pagitan niyo. Hindi pwede yun. Magbubuo pa yung tahi. Ulula. Wala. Eh, pwede daw nga, bakit ganun si LB no? Hindi siguro siya na-serious nung una. Hindi ko siya nasili kayo. Normal naman yung anak. Kasi nung nagtanong ako siya, nagtanong ako sa kanya, sabi niya serious. Hindi. Kala ko nga babalik yung dito kasi nagtanong-tanong sa akin. Yung pala, yung siguro nagtanong yung nga. time na Oo. nanganak siya. Nagtanong nga siya sa akin. Number na kung okay ko Wala ba. na, pang minsan po. Parang bininta yata. Parang nakita ko yung binibinta nila. Basta meron akong isa. Hindi pa ito maraming pera. Bakit wala ka rin? Nasabi pala ni Kuya, ang maraming tatandang maraming pera. Pero wala na yung pera mo, nandun na sa katawan mo. Si Kuya ang maraming pera ngayon. Nakailang customers siya. Marami. Nakarami na yan si Kuya. Pag ganyan-ganyan na lang yan. Maghapon na yan siguro, nakailan na yan. Yung sumitiro dati. Yung ibang lahi. Ito ba yung Nalasing kasama? na. Oo. Sri Lankan? Mga babae sana Itong babae ito ka daw ng laki mga lasing. Yapos man. yakap. Niya, buti hindi sila, Halik-halik. hindi sila hinuli. Ewan ko, Tayo. Makakatulog na ako ngayon. Hindi, mamaya pag-uwi natin, ma-laps na. Ay, siya pala si Laps ka, baby ko pala to. Ito naman, darling ko. Ito si Bunso. Yung Queenie ko, hindi na nagparamdam. Ibig sabihin, hindi na yung sasabay sa atin. hindi na yan. May bago na siyang napapatapos. Sabihin na naman niya, kumainay, kaya Oo, ganyan naman yung lagi. Huwag na kayo ngayon. Yung sinasabi pa rin. Nagkahiwag na kayo yung hindi ito. Wala, doon kasi dulo na. Ay, hindi kasi gano'n niya lang yun sa messenger eh. Walang filter yung messenger. Oo. Mais. Hello, dear. Nandito kami sa... Hindi ko alam ano, Pakri. Oo, Pakrinos. Tapos trading ribbon. Pasok ka doon. Tapos akit ka. Third floor. 302. Wala na yung space. Wala na yung space eh, yung naong na ta. Sige, nasa ka na? Ah, sige. Dito lang kami sa mga ano to, mas. Sabagay, malapit na naman siya. Basta sa may mos. Ha? Wala na. Uwi na tayo. Saan ba? Saan kayo? Reso ng malapit na sa may Alpao? Pinay na.
Alpaw. Dito, alpaw ka na sa O sige, Malayo. sige. Be, malayo yung Alpaw. Dito kami lang sa may ano, diba? Alpaw ka dyan, alpaw. Alpay? Alpay. Wag yun. Wag yun. Hindi kayo sundir ng ano, ng Almaya. Dito lang sa Reso sa may Masrik. Hindi doon sa pinupuntahan natin ng dati. Kasama ka. Reso Huwag dito. maingay kasi parang pagkaan mo na lang. Pakri Beson. Sige dito. Okay naman na. Maganda nga yung mga ganito. Normal. Pag yung mga kulay ko, kaya ang normal naman. Hindi naman po. Kayo lang naka-lipstick. Bilang ano kumapaka. Wala na yung eyeball. Malapit na yung laser natin. Hindi. Ano yan? Ano yun? Sabi niya? Sabi mo ba't iba na yung ganun? Kanina puti. So, Sabihin mo, nagbilis kasi si Lyra. meron mas pogi dito eh. Nagtitibok kami din. Nagtitibok kami. Di ba pag gusto mo mag-ano dito kami na sa Marcos? Tapos, gawa ka na. Ang gagawin natin. Patikot. Ano? Si ano? Hello? Opo. Oo. Opo. Oo. Sinamahan namin si... Tignan niyo po kasi talagang naman pong malinis po yung sasakyan. Opo. Oo. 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 Mm. Mm. Oo. Mm. Oo. Saan ko yun eh? Pinapaano lang sa akin. Pwede mo rin siyang kausapin kung ano. Oh. Hindi. Hindi pa. Sige pa. Sige. Sensya na. Messenger mo, nagtatago. Salamat. Natama din tayo natin. Nabahan na ako sa mga patagmos. Ano ba yun? Para damit, kinakabahan siya. Saan ba talaga? Alam ko talaga.
message. Pero mga type-type niya lang. Mga type-type na mga. Mga type-type niya. Masakit ba? Tapos meron siyang ball. Kasi, Ganyan pa ako. Ano ba yun? Pagkatapos niyan, ganda. kakantahan na kita mamaya. This girl is on fire! Saka na, tapos mag-tiktok ka na rin na nakashot. Paro. Watang! Abatam. Kunti na lang. Nandun siya sa labas din. Lagyan ko ng pamangkin ka. Yes, ka muna ko. Tiis ganda ka lang, dear. Ito mag-inom ka po. Asa na yun? Puto ka. Mopos. Pero maganda. Kahit nakapikit. Inaanto. Parang pinapin mo. Sabi mo, Malaya na ako. Patyo ko dyan. Malaya na ako. ikaw mag-post ito. Kahit na Yes, yun. malaya na ako. Ayan, happy. Siya. Parang ang bata. Ang bata ba natin? Nagbulan. This girl is on fire. Ang ganda man. Why? Meron ka na anak. Sa likod, pero Nag-aaral ako kung paano sumayaw. Remo. Alam ko na kung anong gagawin. A, tapos S, N, A, L, U. Kaso may design kasi yung pangalan. ako na ano na ito. May ganun kasi siya eh. Mawawala. Pangit pa tayo. Magsusuot ako niya ng ano. Bibidyo ko. Tapos itag ko kan lahat. Alay ko sa inyo. Nung stress ako, sila ang kasama. Meron kaming Naira, meron pang bunso, may tiktokers pa. At meron pa kaming laging nakakanda o nalilo. Ako? 35. 40? 35. Akala ko dati nung Christmas, ano sa plada siya. Di ba may siyang suot niya noon, shirt? Mabait naman pala. Mabait naman ako ah. Bakit? Sino ba nang Magtulog pag Sobrang mali, mali pa yan. Namamilian. Yeah. Diha, Open mo. Sa gitna. Hindi. Open mo gitna ha. Ay, pati yan. Takag pindot yan. Kasi mapatay? mapatay ka. Eh, kung dito, ano ba? 77. Sulat-sulat. Ako simple lang. Basta diril ako. Tapos sa dulo, yung pangalan mo. Ganyan. Addison. Allison. Allison pala. Allison sa dulo. Ano grasya ng dama? Manami na makaroon. Ano na yan siya? Pag matapos na. Tapos na? Maganda na. Ah, Meron ba? Meron pa, di pa tapos Meron ang pa babaw. tapos. Sa oras na. Kaya isang oras 2 hours na. dalawang more than yung tumigit. More than na yun. More than 2 hours. Pero ito, umabot lang ito ng 2 hours. Ang babuti. Parang wala rin lang siya eh. Hindi rin nakikita eh. Pero yung mga tinago, yung mga photo eh. Kaya, parang wala lang. Yung tiger lang kasi, yung tiger kasi ano siya yung talagang parang siya ganyan. Punong-puno. Yan mga bakantay. Hindi naman sila nagkakalayo ng presyo eh. Parang ang halos lang. Diba yung tanong ko? Yung tanong sa kanila. Konti rin. Mga
paw legs pa naman sila. Tapos, doon makasya kasi may cable. Ganda rin kaya legs ko. Kaya nga, paglaway ka. Laway ka kay Rom X. Ay, ano nga pa pangalan? Genji. Hindi. Paglaway ka na yun, Genji. X. X. Papatulong lawayan talaga. Siyempre, kasi dati hindi ka Lalawayan makashort. talaga yan. Sila. Paano? Ito, ganun pa ito. Siya, pagkataas ng 15 minutes, may promise na naman siya. I promise you. Mga laga ko para po. Kasi hindi na, ano, Sa Pilipinas po naman hindi pwedeng hindi ka dati naligo. Kaya nga, hindi pwede hindi ka maligo ng buhok bakit mo dito, ibig araw-araw. sabihin, hindi ka dito naliligo palagi? Hindi yan naligo. Parang araw kang naligo. Ganito to pag may problema siya, hindi siya naliligo eh. Sabi ko kay Lara, amoy mo nga pala. Ano ang amoy ko? Hindi nagbabasa na hanggang dito. Hanggang dito na siya. Hindi ako nagsuklay. Nakakataman talaga pag broken hearted na nakakataman mo tayo. Hindi katulad niya sa sinanita namin ng Crowded. kapatiran ni Laris. Inantindihan? Ang dami nila. Crowded Ay, sa sila. space. Kasi kung hindi niya ito tatuanan, pwede pang isang ano dito, dalawang bed pa to, dalawang bed pa to. Nawawala ko. Mahal na. Kasi may separate room pa siya. Tapos ano yun lang ko. Meron pa lang separate room dito. Tapos may kitchen ka na maganda. Yan ano. Isang pamilya kayo no, sir? Tanga isip mo. Kailangan. Marvin, parang Ano gravity na yun yun ah. si Kuya kung lumipat sila ng bahay? Hindi. Ito yung Ilang years ah. Grabe kayo ng ilang years yun ah. 70 years na yun. Hinilo ka lang siguro niya, no? Kung sa bahay nagtatrabaho, graduate na yun sa 20 years. Hindi na nakita. May ngayon na tayo. Kailangan na lang. Kasi may tulog. tutulog. Salamat sa inyo ah. Save mo na. Nasa Sabado mo na Hindi na ako malulungkot. I promise you. Ay ha? Practice yun. Sige. Kung malulungkot, So, tapos ano, push up. push up, Ilan? squat, 100. 100 100 na ganito. O basta isa lang yung pinili ng pang-swell. Isa lang yun. Isa lang nakita ko dun sa ano, kung kakaila eh. Sabi mo, Saan kayo bibilhan. bibili? Eh, hindi ako nakarating dito, sorry, sa palengke lang wala na yung bus. Kung punta ka ng dito sa Real. Bali, pinamana ko naman sa yung partner nito. Isang beses ko naman ito. Sige, David, yan. Oh. 200. Long. Oo, kung may ganun sa amin. Alam mo ba yun? Bawal. Bawal. Ay, hindi. Oh. Doon na ako dun eh. Yung sa galing hindi sa kanila. Ang alam ko, bawal suotin ng Bawal. mga ano. Bawal ba ganito sa Pilipinas? Bawal. Bawal suotin ng mga individual. Kasama mo, LTO. Nagkakang na yan. Hindi yung nakaano doon. Sila, uli mga nag-aaral sa YouTube. Hindi nila ano, pag pumunta sila sa bundok, re-rating sila ng mga Kaya ano. mo. Ano na ako pala yung CR? Oo, yung mga base yung kaya. Dito na yun. Ano na ano? Mahal pala ang ano dito sa Pagpano. Mas mura pala sa international. Oo, mas more doon siya. Ang layo na. Ang layo naman. Mahal dito mga cluster girls. Grabe no? Pag ano talaga yung lugar, mahal. Kahit sa Abu Dhabi lang yun. Pamura lang din doon Mura kay din kila Bani. Bani. Lawak yung room nila Bani. Nasaan na pala siya? Iba na. Hindi pa siya makakali. Parang hindi nga siya nagpatato. Pag uwi niya, ikaw magtatato sa kanya. Ano yung may tato? Ano kay Maris ang tato mo lang sa tato?
Magkano, ano yan, kasi, ano ngayon, kuya, ako Ate Lai, alam ni Chris na patato ka ng ganun. Oo. Alam mo lang ulit. Hindi na yun. May iba pa talaga, ahas pa talaga maas. Hindi ko naman alam kasi nung time na yun, hindi ko yun alam na nakarating siya. Meron din akong dragon. Hindi ba tayo magka-ano ng nilay, no? Ay, Dragon sa'yo. kakilala na ba tayo, no? Hindi pa. Hindi pa. Ano mo maganda yung dalawa dito? Huwag kayo na doon sa ano kung ano gusto mo. Butterfly. Monkey. Butterfly. Butterfly. Pagtingin ka daw ng mga butterfly doon. Kasi may Alin yung pa sa ano, ano mo doon? Yan na wala. Basta nandito. Ah, dito ba? Dito. Dito meron ko. Kunti na lang ako meron ko. Lens ba? Wala na ako. Dito ba? Dito. Alam mo yung dito natin, oh, kasi dito nagbuto ito mula. Ganyan talaga mga broken. Ito yung ano, palimit ko. Hindi nga. Sure. Sa likod mo to? Lalo ko lang kayo kasama. Parang ganito, pero butterfly. Kasi dito lang. Maghanap tayo na. Pag ano, Design. Kick out na! kasi ikaw na lang wala tato, ako meron. Ah, magdodrawing na lang ako. Naligyan ko dito itim na puso. Sumaras, meron. Ako talaga pinaka-webinar dito. Oo, dami na. Asan mo mga tattoo? Nakatago. Oo, nandiyan. Patakto ka lang nga, nakataas. Kasi hindi ako nakakawin. Pagawa ko dito kay kuya. Ako sa kaya, kung hindi lang dahil dito, ayaw ko din matatot. Bakit? Ah, yan ang gusto. Kasi nga, gusto ko na mag-float. Ang init na kaya. Hindi ako makapag-swimming ba? Yan lang pala yun. Wala madam. Oh, ano nangyari sa'yo? Sombrero, naka-long naka-adjust. Pag-booking sa naso. Sabi niya, what's happening to you? Sabi niya, madam, very hot outside. So, nahiya lang siya, tinanggal niya na. Nag-comment yung isang kaibigan sa kanya. Hindi naman sa ano, bumibili ng glutathione kung ayaw niyo umiti. Hindi, kasi ang araw din dito, sobrang init. O sakit mo sa ano sa balat. Tapos, magsakit ang ulo mo. Na, ako nga, nagihali sa matutulog ko eh. Hindi nga ako lumalabas. Dahil natin. Hindi. Hindi niya yung kaya. Kaya naman siguro. Mahirap yun. Meron pa siya kukuha. Pag dito siya, di madruwi. Baka mamaya pag Guardians ka kuya, no? Ay, Kapatid ni ate. Kapatid natin na rin. Ay, Maris ka. Kasama mo si Maris Tolentino. Hindi mo rin. Nila labs ka every month, no? Depende po. Baka nakita mo ko sa ano mo, di ba ba sumama ka ate Maris na Oo. Nung ano, nag-Christmas party sila dyan sa ano, dito sa Chelsea. Marami kasing guardians dito. Every Magandang tumutulong. ang tulong din. Sa mga kapatiran din. Maganda yung ganun kasi at least may tulong nila. Pag may umuwi, nagbibigay sila ng pagtulong. Good morning lang maririnig mo ba? Tali ka na kasi para di ka na nahirapan mo lang. Tali ka na. Hindi naman na yata ganun kahirap katulad dati. di ba? Hindi, sabi nga ng isang lalaki, huwag ka na mag-push up. Ako na mag-push up sa'yo, para sa'yo. Sagot na kita. Maganda naman ng push up sila. Diba? Ano ka dyan? Mag-push up na tayo, diba? Pag-push up talaga yung sa ano ha? Isa na lang, isa na lang. Ito na lang. After ng 100. 200 lagi na 100. Sabi natin si ano, no? Marie. So, 5. Anong time inano ko? Kasama sa daming alalay ni Lynn pag magpatotoo. Mahal
aga-aga pa kasi. This morning, no, your brother, we are fine. Yeah, your brother is here already, yeah? It's quick, no? And then today we will give 65 only in your small. Okay. 8:30, yes. Oh. Yeah, we have curfew, yeah. Gusto ko niya 9 o'clock. Good na, ano? Yun pa rin ganito, kanina. Ako po. Ako mas ang mahirapan din sa kanila. Oo. Di ka maligo daw 1 week. Hindi, broken. Tapos ka na mag-broken. Nagdawat, di ba? Nagdawat, no? Hospital. Wala lang ka din. Nakangintay-ngintay na si Len. Wala talaga, pero yung puso ko dito ang sakit. Pintahan natin yung puso na gusto mo. I-search mo. Akin naman naman yung content guys. Pero na-interested ako. Saan? Patutok na kayo. O kaya Di ba dumadami na kayo? yung customer. Lang kay kulit. Para Antay ka lang. Kailanganin na kasi yung oras eh. YouTube o Google? YouTube o Google? Ha? Google? Pinterest. Sa Google. Paano sa kanya, oh? Dito, oh. Dito, oh. Parang tayo na mo naman kasi. Pag, butterfly. Butterfly. Ano mo lang. Scroll mo lang. Diba, ayan. Ganun din. Bigla pa ako sa isang baka. At least dito, tago. Ayaw, pwede din makita ng amo ko. Kasi dito na. Pag day off mo lang. So, pag ito, makita naman niya, pero Na may palaso, lason. Dito nakalagay. Puso. Meron nun, no? Pusong itim, tapos palason. Lason. kasi sa inyo yan. Diyan na lang tayo. Okay. I will bring down. Kaya, Ah. alam mo,
Ngayon kakilala ko sa Bigmos. Okay. You go to Big Mo. Okay. Kapal pahinga na yung mga pagod eh. Bumili ka ng ano? Ano bang pangalan? Cobra? Oo, bibili ako ng Cobra Green naman. Baka mas maano yan. Mas magaling pumuklaw yun. Yes. Alam ko nga pa dito pumunta. Gusto ko yan. Maganda. Dito ba? Pag-ilid siya eh. Pero pwede naman siguro mo. Side view. Ano yun lang? I-screenshot mo nga yun lang. Gusto mo kulang ko pag ngayon. I-send ko sa iyo. Wala ko mo yun. Bukas okay. Ay, dito. Maganda pa na. Maganda yung lalo ko yung nagawin. Pero maraming kulay. Maganda na rin siya. Ano yung art? Wala. Wala. Huwag kang mag-picture. Ay, Ngayon maganda din. Kasi marami. Puno. Puno mo yung patulit daw din na may pangalan ni Batman. Anong ginawa? Hindi na natanggal. Oh, kasi, Habang buhay mo, hindi talaga na natatanggal. Matanggal lang pag napatay siya. kasi kung, May pa-plant yun. kasi kung Gusto lang. Gusto mong i- dito tayo, walang mga pangalan na. Maganda yung walang line. Yung big green mo rin. Ano yan? Yung tawag dyan? Yung Pero kapag ganyan, gusto ko isang green. Butterfly lang, patakpan ko lang yun. Maganda. Isang kulay lang kasi. Ayun ang light na. At maging kulay iba. Kasi sa amin si Maricos ako. Yung nakaraan, sabi hindi daw. ano niya eh, kasi nag-aaral siya. Popsi. Popsi kasi. Popsi kasi hindi ito connected kung ano to, nung bagong cellphone. Isang cellphone hindi siya makabuhay. Like, malapit na pala tayo mag-edit guys. So, 24 years na. Diba? Sabi, dati ikaw ano ko. Anong araw na? Eh, saan ba naman natin? Yung 18, ang 10.
18 minutes. Dahil lang yun. Okay. Ala, ito si Milo mag-order nito. Ay. Wala na. Captain mo yung phone. Captain. TikToker dito akong baby ba? Bagay kasi sa mga baby ko dito. Kasi malapit ka siya. Akala ko lumubog yung tubig mo. Piniga mo pala dyan. Nakakapag-short na ang outfit sa Sunday ay short. Pag muna ay hindi ko yung napakita to. Secret ko sa kanya. Yan ang unang hahalikan ni X. Papayin siguro. Bulbugin siguro ako na. Ba't di niya makita yan? Ha? Hindi kita yan. Mag-burakay ka eh. Ay, sorry. Sakto pala. Orang pala. Wala akong gelatin, no? Mas masarap yung Jollibee sa akin sa Pilipinas. Pero ngayon, pag kumain ka sa Jollibee, ano na sila, peki na yung spaghetti nila. Di ba dati yung parang yung may mga wheat na ham? Dito kasi wala ang ano. Hindi, wala na rin ganun sa Pilipinas sa Jollibee. Yung may goat wheat na ham. Iba na rin. Puro hotdog na lang. Kunyari ako yung ganyan, kunyari naano ka lang dahil sasaktan ka. Pero yung patak ng luma mo, ibagsak Iba naman yun sa'yo. kunyari masakit na masakit ka. Ibang sakit na Isang naramdaman. Sabado na lang. Kain na naman. Kasi
pag nang misis mo, no, na magluto-luto. Para-paraan na lang. Para Basta marangal. Kaysa, kailangan talaga dito ng safety. Mapayat ko. Saan pala dyan? Kasi nagtatrabaho sa dito. Hindi naman niya ako binabatas. Hindi nga kami malayo dito rin. Napaka-ano niya o pa. Sabi niya, alam mo, sa loob ng gabi lang taon ko dito. Wala akong nobya. Hindi ako naging nobya. Ano naman talaga. Wala talaga magkakagusto, hindi pogi eh. Nagtayon ko, hindi pogi. Kaso mabait lang siya sa akin. Kasi siyempre may inuhuli. Tumiwas ka rin sa mga mabait-bait sa'yo, basta mo na yun. Huwag natin ano yan. May akong push up eh. 100, 100, 100, ilang hundreds yun. Kaya hindi na kapag Ano yung sabi mo kayo na wala na si Mama? Ano sabi? Ano yun yun? Pwede na kayo dito? Pag 1 year old? Sino na po yung mga ano yun ng mga bata yun? Oo, pero yung binigyan mo Masakit dati. ba? Engine. Di ba yun? Oo. Engine. Kasi si Bibi, infant pa lang po noon. Mabigat kayo na? Hindi mabigat. Kasi mga parang 7 kilos na lang ang allowed ko. Yung sa isa ko. Hindi ko pa manatimbang. Pero estimate ko lang, yung isa 9 kilos na. No? How long is that? Parang may yeah. Ito mo reverse dito. Hindi na. Maraming kutsilyo ka. Okay. Chelsea Mumbat. Hindi na pumisip. Yan, pumisip. Hindi naman, George. Yung bag niya, well, dapat ang sapatos mo kumuklugs din. Hindi na halata nila yun. Maano pa yan kasi ano yun. Hindi pa. Pero hindi na siya. Tapos na len. Hindi Hindi pa. Hindi, lagyan niya pa yung ano sheet. Yung yung Ito pa lang, pinaka-flower half pa lang. Dapat mamalay kinakain. Yeah, maling kinakain. Oo, kasi iwanan ko na dito sa development. Yan na naman. Sasamahan na kita, wala ko bibili. Yan lang muna yung ano ko lang. Wait, Alright. Ano tayo dito? Balikan mo. Thank you. Pinahirap na. Kaya pala hindi pala ako makalakad. Sabi ko, sa bakit hindi naman siya kumulad? Hindi naman po.
kailangan naman magganon ako mamaya pag-uwi ko no. Mamaya mo. Ay, putang ina. Meron talaga ano, isang beses. Na ano, matagal na yun. Naya ako ni James mag-swimming. Bigyan ako ni Amo ng swimsuit. Hindi ko hindi madap. Naglusong na lang ko dito sa pool na naka-leggings. Sa taas sa babaw. Pinapit ko ng bago. Sige, pasok mo dyan. Sige. Sige, pasok mo. Huwag dyan pa. Kaya, Sumulot ka nung bigat. pamugatan mo. Nagiging nga rin sa Kung sa patang pumutang dyan. Kaya, Kasama taro mo ah. mas diba? Grabe, no? Ano siguro kapag nasugatan ng mga figure? No? Nag-iingat na ako ngayon. Oo. Parang lumalamig ah. Ilang Indians na kayo dito kung sa Dubai kayo? Nag-finance? Hindi mo eh. Babakas.
Malapit. Lapit na akong Malapit. Hindi yan matigas. Mm. Matigas. Hindi yan pangalit. Ano pala sa uso? Ang kapunit na pala ko dito. Balong ko naman yung pangkari. Online ka. Tagari. Kaya din, ayaw ko na nito dati pa rin. Kaya pala nagmangkot kaya ate anak kayo na. Ha? Kaya pala nagmangkot. Ayan na. Harap-harap na yung misis na. Yung tea, biofit. Yung kutsinta mo na pinareserve kay ate, hindi mo lang yan bilin-bilin. Ha? Kita mo lang na. Sinate. Sinate. Hindi ba yung pisin-sin? Oh, diabetes sinate. Sige. Bana siya. Kaya yun napapatira. Ano ka pa naman?
So, Ginagawa. Pero sinabi ko naman i-verify. Sabi ko pag hindi niya na ako makontak sa'yo, tumawag. Di pa ako Eh, nasasaya. dapat magpabila ko chips niya. Humilig mo sa chips. Diet Mga ako humilig sa chips. Nakapag-ano kami ng cellphone. Nakapagpalit kami ng case. Ilang ganun yung cellphone ko isa. Paano siya mga kulay? Green talaga eh. Ah, akala ko nga red siya kasi BBM siya. At least naano ko na yung after ko. Ito yung problema na mo. So, Nung ano pa tayo yung tapos after na yun, isang pag mag-add ako ng ulit, after 4 na lang next time. Kasi Oo, nga, pag chocolate, chocolate na lang, mas ano pa. Minsan same, yung Dami-dami din. pag alam ko umuwi, Tapos yung sunod na malaki, 44 yung bili ko. ngayon, Oo, 44 no, 45 na lang. Wala na yun. Nung nagsasampu yun, bumili ako 20. Dami-dami. wala na nga tig sa 10 na damit niya sa karikaturis. Ano ba nangyari? Dati meron. oh, wala na 14 12 na yung, diba yung milk tea, no? Tatloan. Ang bilis doon sa ano. Ano siguro yan? Kahit 10 lang nito. 10 lang lahat ko. 10 lang all items din. Bumili ka ulit? Inano ko ang casing lang. Parang naano ako dun sa red eh. Bunga mo ng tiklop-tiklop. Oh, Ayun, hindi na uso tiklop-tiklop. walang tiklop-tiklop yung bawal. Gaging maganda na siya. Ang pangit nung dati kasi pangit yung bumili. Wala lang pera. Ang huling padala, 1403 lang. Nung magkasama kayo, nagpadala ay talaga. Kasama tayo tatlo. O diba, ako yung matanda. Oh. Sabi niya, bakit ka nauna dyan? Hindi na nagparahe sa lola niya. Nagulat din ako. Hindi ko sa kasalanan kasi niya. Meron din sa kanilang ano, palengke market no? Meron din sa Malapit dito? may palengke market na sis. Ayun no, yung binibilan niya ng mga. Ayaw mo ba? kasi patapos na. Saglit na lang. June 10. Meron? At saka, Ito, June 6, 7, 8, 9, 10. may available slot ko. Kailangan 15 pa man ka mag-verify. June 10 lang ba? May June 10. Okay lang. Kasi Nakaano ka na ga? Kasi nilagay ko yung 15. Kasi baka, minsan di ba nag-delay yung Emirates ID. Hindi mo pa pinakaano. Kasi wala available 10 lang. Hanggang 10 lang. Galing ng tropa Hindi natin. yung no? OAC sa Pinas ba? Yung Walang iwanan ng appointment bed. sa Pinas. Ah, sa Pinas na lang ka? Paano magpa-appoint? Ang tingnan na ako. Diba? Pagka... Dulingote ko na Ay, sorry. Linder. Hindi na naglas. Pag minsan nahulog. Hindi ko naman yung Lalanta. Sandig. Sandig. pahingayin ko nga kaya muna sa pagod. Oras na. 7 na. Sana lagi ko na lang kayo kasi ano nakakalimutan ko ako. Hindi na ng segundo.
Tingnan mo yung, maganda talaga yung mga ganito natin sa Pilipinas. Tingnan mo yung ano ko sa'yo, man. Kahit ilang suot mo, parang bago pa rin, man. Ang sino? Sino? Sila. Mate Puron. Magtugaw ka lang. Magtugaw ka. Napangkanjay ka. Naimas ka sila. Kastam na, lata. Sakto pala yung ano, Saturday. Palagi ko lutuin yung pansit ko. Nakalaan pala sa inyo. Titikin ko kayo ng masarap na cake. Yung apple cake na masarap. May... Parang ako nabaliw naman dyan. May beer pa talaga akong bit-bit dyan. Pinost ko pa sa'yo. Nainlag pa talaga sa akin. Hindi nakita niyo. Kaya nga nilagay ko doon, naka-shirt ako ng sexy lang. Wow! This girl. Mamatay na ako nito. So galing-ling, oy. So kayo. Eh,